Welcome to my live. Ngayon po ay magluluto tayo ng miswa sa patola. Ayan. Ayan yung kung napapansin nyo guys na naka-ready na yung ating mga ingredients. Ayan. Dito yung patola. Meron tayong giniling. At ito po yung ating mga sa gagamiting pang palasa. Sibuyas, bawang, kamatis. Ayan. Meron tayong bechin, ayan, optional lang to kung sino lang may gusto. Paminta, ayan. Gamit din po tayo ng asin mamaya. Ayan. So mag-start na tayo guys. Galab shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, mag-start na tayo guys. Galab shoutout sa inyo lahat dyan. Nakakaluto. Ayan, ready na natin yung kawali. So nga pala yung ating miswa na gagamitin. Ayan. Una maglalagay muna tayo ng mantika. Igigisa lang natin yung sibuyas, bawang, kamatis. So ayan, pagka malambot na yung kamatis, lalagyan na natin yung giniling. Lalagyan tayo ng asin, mga half teaspoon lang. Balikan natin mamaya. Ayan, isasangkot sa muna natin sa halo-haloin lang natin. Kaya muna natin siya guys ng mga 1 minute guys.
Ayan guys, may gawa yung misis ko. Ito, anong tawag dito? Ayan, buko pandan. Ayan, pang dessert namin mamaya. Alright. Lagyan na natin guys yung resin. Optional lang to. Lagyan na tayo ng pamintang pino. Diyan natin ng konting patis. Lalagay na tayo ng tubig. Yan, naglagay tayo ng 4 cups. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Kung ilan ang gusto nyo. So, lalagay na natin sa boiling. So, ayan natin kumulo guys.
Mega love shoutout kay Andens. Ayan. Kay Nita Bustanan, mega love shoutout sa'yo. Ayan, Albig, mega love shoutout. Admin Albig, mega love shoutout. Fredeline Live Channel, mega love shoutout. Erwin Pulinday, mega love shoutout sa dyan. Admin April, mega love shoutout. Ayan. Maraming salamat sa patamsak, guys. Ayan. Admin April. RJ Padama, mega love shoutout sa dyan. Maraming salamat. Ayan. Sabi niya, wow, sarap naman. Thank you guys. Maraming salamat sa pagbisita, guys. Andens Channel, mega love shoutout. Nita Bustanan, mega love shoutout. Albik ng Achievers, Admin Albik, mega love shoutout. Ayan, Admin April. Maraming salamat sa patamsak dyan. Erwin Pulinday, mega love shoutout. Fredeline Live, mega love shoutout. Rider PH, mega love shoutout dyan. Ayan. So ayan guys, kumukulo na. Lalagay na natin guys yung miswa. So guys, lalagyan na natin yung miswa. So halo-haluin natin para hindi buo-buo. Pwede kayo guys mag-add ng water pagka medyo malapot-lapot pa. Ayan. Ayan, tansyahin nyo na lang guys kung gaano karami ang paglagay ng tubig. Ngayon guys, maglalagay na tayo ng... Ayan mga kaluto, maglalagay na tayo ng patola. Ayan. Ayan, tatakpan muna natin siya ng... Tayo natin siya kumulo ng mga 2 minutes. Ayan. After 2 minutes, luto na yan. Mag-plating na tayo guys.
Ito na guys. Ito na guys yung ginawa ng aking misis. Ayan. Yan ay buko pandan. And dessert namin mamaya. Ayan o. Ayan guys. Ayan, okay na guys. Sarap, no? Ayan, madali lang yan guys. Buko lang at saka gelatin. Ayan, pinakuluan sa dahon ng pandan. Ayan, ganyan lang kasimple guys ang... Okay? Ayan, tingnan na natin guys kung kumulo na yung ating niluluto. Ayan na. Tikman na natin ha. Ayan o. Malapot-lapot na guys oh. Sarap humigop na. Lalo na ngayon oh. Guys, hihigop na tayo ha. Ayan, sabayan niyo ako ha. Kulang pa ng asin. Oh, maglalagay pa tayo ng half teaspoon lang na asin. Halo-halo ulit. So, okay na to guys. Kailangan half cook lang yung ating yan. Plating na tayo. Para makakain na tayo. Ayan o. Oh, sarap. Ayan. Ano guys? Tapos na ang ating Ayan, may galab shoutout kay Rider PH. Ayan. Lime TV, may galab shoutout. Lime TV. Maraming salamat Lime TV. Erwin Polenday. Maraming salamat sa pagbisita sa akin live. Ayan po. Ayan po guys, nagluto ako ng miswa sa patola. Ayan. Magalab shoutout Alvin Albic, Admin Albic, magalab shoutout. Ayan guys, maraming salamat guys sa pagpunta nyo guys. Mag-end na po ako guys. Saglit lang kasi nagluto lang tayo ng miswa. Ayan guys, ito na po yung ating finished product. Ayan po, ayan.
Ayun guys, maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Thank you so much. Okay, mag-end na po tayo. Ingat kayo guys. God bless. Bye.